Okay, good day everyone. In this video, we'll be discussing the volumes of solids of revolution. Okay, volumes of solids of revolution, ang kuha na siya, yung definition na kay natay sa ka-region lugar din i-rotate na siya about sa isa ka-axis din sa let's say isa given na axis, and then nalay na siya mag-generate dayon nga kuan silbi sana kanang volume ang iyang ma-generate ba kay umano ni mong area. If we have a area lugar din let's say it moves lugar sa yung perpendicular na axis, unsa yang makuan na siya ma-create na another na dimension ba. Na siya ma-create ma-generate din na lahat na sa na dimension, just kini becomes a solid na dayon ba. Dili na siya kanang flat. You say area is just 2D, you say volume that is 3D. Okay, na natay ka ng third na dimension gadi ko na siya ga-define ba. So kani sa ato karon, we're talking about kaning solids of revolution diri. We have a certain area lugar na ato siya pa-rotate about ay revolve rather. There's a difference between rotation kay pagtuyok lang sa ana. Okay, tuyok man lang siya. When you say revolution gani mo kon siya mo revolve gina siya. Okay, move gina siya dito, ya mo encircle siya sa isa ka object. Okay, ana yang kuan ang iyang movement. Now for this case diri, we have an axis din more, let's say kini siyang axis diri, this is the sun, this is the earth. Imagine isa ka slice aning earth, ako siya tuyok-tuyok dito niya, more na siya mahimo na solid ba. That solid, I could describe it as a cosmic na donut, dako kaysa sa tanan na murag donut ba. More sige nga na ang kwada niya concept na to sa volume of solid of revolution. Okay, more sige nang kani siya din ang ma-generate ano na kon mo sig donut ang ma-generate na figure. Okay, now na may daga na mga techniques anay pagkuanon na to si washers, method of discs yung nana, pero kanman kana wala lang ako dili na kay kugakuan na siya para sa kay why I see another theorem din na para sa ko ay superior. Okay, for me Pappus-Guldinus theorem is a lot more superior compared sa kato ng mga kwan ng mga ways sa pag-solve ana niya. Why? Mas general man ni siya, mas I find this theorem more powerful. Ma-general ma-apply siya sa tanan klaseng kwan, tanan klaseng situations. Ka-differ lang siya noon sa amount of kwan computations na possible ma-involve sa isa ka kwan problem. Okay, so but anyway, this method is for me a one all fits all na kwan pamaagi. So muni siya kanina ako gusto i-kwan sa inyo sana elaborate gid maayo. Pappus-Guldinus theorem. Okay, states that the volume of a solid of revolution about an axis is equal to its cross-sectional area multiplied by the centroidal circumference about the axis where it revolves. Wow, that's a rather mouthful na term ba, centroidal circumference. Medyo alien naman gamay sir. By the way, ako na naghimuhimo na definition. Okay, this is just something nagikan sa ako ang own understanding. But sa akong pa ani siya, we have this area here. And when you say area gani na siya kuan center niya kini C, tas the word centroidal. Okay, nya kung mayon kag circumference gani kani siya, let's say ganing centroid ga encircle ni siya sa entire na kuan nato diri, entire na to na axis. Kana yang path na asa siya nagkuanda na ni tuyok, that is our circumference. Okay, if kani siya, imagine nato na kaning atong centroid ni tuyok ni siya sa entire kuanda na axis mo na siya, ang axis of revolution mo na circumference kana generate niya na path. Okay, so kaya siya lain siya kani C ang gibutang din kay that is centroid, but this C over here, that is actually the circumference niya. Okay, so ako like clarify diri kani siyang C diri, that is actually 2 pi r ba. That is circumference. Okay,
So multiply na to ni siyang circumference na to sa cross-sectional area na niya, then you have the solid of a volume of the solid of revolution. Gets? Okay. If gusto nato na siya, let's try to cement that knowledge lugar if magkwanta. Let's try deriving some formulas that are easily kuan sana dali ra makuha ng mga formula, ba? Sige. Let's try kuan daw kuno. Volume of a cylinder. Pananglitan lang ta. Volume sa cylinder gani kay unsaon gani siya pag-solve na siya? We have R, ba? We have height dayon dinhi. Ang common knowledge lang dari atong kanon, ang area ana niya that would be equal to pi r squared, ba? Times ang kuan nato dani height then a times h mo na siya. A is this times h. This is the volume sa tong cylinder, ba? Now let's try using the theorem of Pappus para ni saya. Let's say theorem of Pappus gani ako lang. I'll just take a slice lugar sa to ang kuan ni cylinder. Okay, let's say y ni siya din and this is x. Let's try to imagine na this is the central bottom sa to ang kuan sa to ang cylinder niya na din siya. Ako lang sa gibutang din dani sa sentro. Ba? We already know that this is a height of unsa h. Ba? And we have a kuan din ani siya that is radius. Ba? Now we have the kuan din ni isa ka area ana. Let's say ana na siya. Gusto na ko ni siya i-revolve ang area pa inganda ni. Ba? About the y-axis. Kanya ko muna axis of revolution ako. Now, ang center aning sa tuang kuan diri, this 1/2 sa tuang cylinder is located here, ba? Even though wala tay kuan proper na kuan discussion about centroids, but we can tell that the center ani saya is around unsa. Center ana niya kay r/2, ba? Even without wala tay kuan dani proper discussion anang sa centroids. This is r and this is unsa r/2, ba? Okay. So the area of this thing over here, that is just equal to unsa r times h. Okay. Now ang kanina siyang circumference sa datong gastoryahan din kay 2 times pi r man siya dapat, ba? Now ang atuang r din kay kani man siya mo man siya nga atong kuan din ang atong revolution. Kani siya ko siya revolve around ani sa tong y-axis. So this just this distance over here, ba? So 2 pi na siya diri times ang kani siyang r din kani siya muna siyang atuang rotation kining r/2 muna siya tong radius of rotation niya. Okay, muna siyang kani na term, kanilang na term. So ayod ay ka confuse nga no ako ni siyang gi/2 So nga na siya. I just hope na maklaro niyang discussion na niya. This cancels out, leaving us with just pi r, ba? Now talk about volume na din na saya, that is just c times a, ba? C is equal to pi over pi times r. A is equal to RH. So grabe na rin kayo siya ka-familiar if you have this kind of volume, ba? Okay. So ko lang siyang i-reason sa din ano. Let's try another thing daw kuno. How about cones daw, cones. Cone, ba? Say cone lugar din ano rin siya. Ayan distance ani saya diri, that is r, ba? Ang height ana saya dayon diri, that is unsa h.
Now, we already know that the volume anisaya is just unsa pi over 3 r squared h ba? Umagyan na siya itong kwanda ni. Itong colloquial na term anisaya. Basta when dealing with cones. Now, ako saan siyang i-reason? Let's try to derive that formula using Pappos theorem. Ano din? Let's say, kung ano niya siya. Diba? Ako siya i-revolve around anin axis. Let's say, ako ng R. Ba niya, ganito din siyang height niya, that is, unsa? H na siya. Okay? This is H. H ni siya ang kuha na to din nga kani siya na kuha na lang ako yan na. This is R. Okay? So you have something like this. Ako siya revolves around sa tuang y axis now. Distance niya diri, this is the centroid sa tuang kuan, sa tuang triangle. Okay? Ang center ana siya, it is actually located, if we have proper na kuan discussion about centroids, this is actually located at r over 3. Okay? R over 3. Now if r over 3 atong gikuanan diri, the area of a triangle sa tong kuan ani abi kuan sa ta circumference ana siya, it is revolved on the distance about y axis aning r over 3. Okay? So 2 pi times r over 3. Okay? So c is just equal to 2/3 pi r. Okay, muna siya itong circumference of revolution na to. Centroidal circumference. Okay? So, when you say centroidal circumference, yan, muna siyang kaning centroid na to. Ang path anong centroid dito? Tuyok. Okay? So, muna siyang ato ang kwanda ni. We have circumference now. So, ang area na lang din akong kinanglan diri. That is actually, area of a triangle is just 1/2 of r times h. Okay? Now, if I were to multiply that, I will have volume na dayon, ba? C is just 2/3 pi r times 1/2 rh. This cancels out. And I have unsa? Pi over 3 r squared h. This is our volume. Well, it's quite familiar. Sige. Napoy gusto testingon palain. Say, ako siya ikuan daw ko no. Let's try applying integral calculus daw ko no. Ba? Although ako, I'm just practicing kuan din eh. Isang idea lugar ani siya. But, let's try daw ko no using integral calculus to make things a lot more clearer. Okay? This is R. Okay? And this is unsa? H. I would like to solve for the volume of solids of revolution ani about ani na axis. So, ang atong major concern diri is that we have a line. Ba? Line nagyana. To. We need to know what y is. How do you evaluate y sa daw? Be? You can use sana kanang equation of a line, ba? Pero ako sa dani kay nakalimot naman ko na, so I try to use another ko na lang, another method. This is y, ba? And this is unsa? X. Now if this is y and this is x, then this must be unsa? Kani siya dapit, that is r minus x. Okay? And sa kuwang ko nun din eh, similar triangles, I can say lang din na, so na siya, h over r is equal to sa y over r minus x. Okay? So you have something like this na dayon. If I were to rearrange this na dayon, I will have unsa? H over r times r minus x.
Kung lang similar triangles na ratio and proportion. Ba? Kanina triangle versus kanina triangle. Okay? B. I'd like to check if this is valid. Kanina kung gihimo na equation. When x is equal to 0, then RR, lagi, imay mo siya H. When x is equal to R, 0 siya. Sakto. So this is the equation of our line. H over R multiplied by R minus X. Okay? I'll just have to erase this agamay to make more room. So we have something like this na dayon, diba? I like to take a no, okay? A small vertical strip din eh. Now this vertical strip has a width of unsa dx, okay? It is located at a distance diri gikan din paingon dito, the distance of x. Okay? And its height then diri that is equal to unsa y. Ba? So muna siya tong characteristic din sa kon. I extract this differential strip, vertical differential strip. So this is x and this is y. Now ang dA ako makuha na area is a very small area which is equal to dA. dA is equal to y times dx. Okay? Aside from that, we have C. C is unsa? Say centroid ani nga tong strip din eh. Centroid of this strip is there located. Or rather, ako siyang ikuan na. Ako lang siyang gamiton po din. I'll just take this as an opportunity para mas ma-discuss na ako. Ba? Distance na niya kay x paingon din eh, paingon dito. Ba? So, ang center nasa din eh. Distance na niya is equal to pila? X. This is the y-axis lower pananglitan. Which is supposedly kanay rotate about ana. Pero natay issue diri. Sir, basig makaingon mo da na dx over 2 na dapat kay center man sa to ang quadrant strip. Yes, technically speaking, if kunya stricto gid ta nga na to imon pero tsada mo gid ani. We're playing with calculus. Dx as we know is a very small number. Okay? Kamay kina siya compared nga natong number din na x. So in other words, kung kani siya na if kuan na kayo, we can just say na lang din that this dx is equal to 0. Ba? Kaya itong sa gamay niya. It's very close to 0. So when dx is almost 0, why not x na natong gamiton kay para makuan siya. Ba? So anyway, muna siya nga itong kuan din idea. It is rotated about sa itong y-axis. As you consider, x ang atong distance. So, by that idea na yun, I can say din diri na our c is equal to sa 2 pi times ang r na to. Radius sa itong circumference din eh. So, ito ang r din diri, that is equal to x. So, c, kanya siya itong kuan answer. Okay? Now, according makuha din diri, a very small differential na kuan area that is y times dx, that is height times width. Okay, so natin ko na ni. Now according ko nin diri, if I solve for that, I will have a very small volume. Okay, differential na volume din eh. So c times dA ba? I integrate this. Integrate na ko siya. From 0 to kuan ba? Ano? Sige lang. Ato sa na siyang i-kuan. Pag-isipan lang ta na siya. Ingan ni pa man. Kani siya integrate na sa dv, I will have v. If I integrate this, upatan naman sa integration, c is actually equal to sa 2 pi x. Okay? Ang dA na to y dx. Okay?
Hmm. Dx man atong differential din eh. So our integration starts within just kwan lang. Limits of integration nato is in terms of x. So our limit of integration diri from 0 to r. Okay? Kasi ako lang siyang butngan sa x1, x2. Since papamagyapon na to siya na fully converted siya sa kwan. So that is 0 to r 2 pi x. Y na to is equal to sa h over r. H over r times r minus x ba? Ano pa dx? If I could just tidy things up a bit dire, ako sa siyang kunon gamay. Let's try na maghinlo-hinlo sa ta. All kwan din eh, all sina constants ako siya factor out. I will have 2 pi times h divided by r 0 to r. Sino na siya? Kani siyang x din ako siya distribute dito. I will have unsa rx times dx din siya. Okay? Fights? So x rx negative x squared kani siya ako i-pull out nga nang labas. So ako din siyang ikuha na sa dayon. Ako siya further continue ni siya din ni pi h over r integrate na ako siya diri. That is actually r x squared over 2 minus unsa man siya diri x cubed over 3. That is from 0 to r. Okay? Kani siya na value din ni if ako na siyang imuunda na, that is just unsa r cube over 6. Okay? R cube over 6 na siya. So I will have unsa 2 pi h over r times r cube over 6 cancel. So may muna siya og 3 cancel r squared. So I can finally solve for the volume na din dara, which is equal to pi over 3 r squared h. Sakto? Okay. So this is the volume sa tong cone. Allow me to make room. Okay. Testing daw tag medyo kon gamay, medyo extreme gamay. Okay? Let's try deriving the volume of a sphere. Now, kuan lang din eh, kanang sayon lang siya na kuan, pamaagi. Ito siya kuan na, compare. Let's say, when you talk about spheres gani, you're talking about circles. Pangit ko mo drawing circle, sorry na lang. So, this is just radius, okay? Negative radius, and this is radius. This is negative radius, okay? So, ang kuha na niya, ang centroid, let's say, semicircle lang atong i-consider sa. Centroid na niya is located here. I think that is distance na niya diri is just 4r over 3 pi. Okay? Ano siyang distance na niya from the centroid sa atong semicircle. Kanya ko i-consider lugar na area. Now, ang atong circumference din ana siya would be equal to sa circumference of revolution is si 2 pi times ang r na to diri, which is 4r over 3 pi. Na. That would just easily mean that this is just 8 over 3 times r. This is our circumference, will be circumference of revolution. Now the area sa tong kondini, the area of a semicircle is just 1/2 of a circle. So pi over 2 r squared. Ba? So volume din na saya dayon. That is just CA. Ba? C, which is equal to 8 over 3 times r multiplied by pi over 2 r squared. So this cancels out. I will have 4
And this is very kuana dayon, nostalgic na formula ba sa inyong solid mensuration. Solid geometry. That is the volume of a sphere. Okay? But here, this is a different story na sad, di ba? We're dealing with calculus. So, let's try to kuanda ko na. Derive na to siya by way of calculus na pod. The equation of a kuanda ni circle, analytic geometry, that is just r squared is equal to x squared plus y squared. That is for circle na kung kuan siya, located siya ang center niya, origin, okay? If nalibog mo yun sa pagkuha ni sa equation, I can just take one point dani sa tong circle, and that distance is just r, ba? Bahala ka sa panimo siya tuyok dan, ang distance niya will always be r. Ang distance din na niya din, gikan diri paingon dito, that is y. Okay? Ang distance niya paingon dito, that is x. Okay? Pythagorean theorem would just say x squared. Okay? So, muna siya nga itong kuan din r. Ato equation sa circle. If na kalimot na mo. Okay? Anyway, I would like to unsa grab a very small kuan din small na differential lang dari. Okay? So, ingana na siya. Small differential na ingana, which na siya dx din na yung width. Yung distance pa yung dito, that is x. Okay? So, if I were to further elaborate on that, I can just say that our quantity C, let's say ato siyang gi-revolve around sa axis na y. Ba? If it is revolved around sa axis na y, then our C, ang atoang quantity, that is C is equal to 2 pi times unsa ang radius of kuan niya diri, tuyok niya, radius of rotation niya, that is just x. So C is just 2 pi x. I take this very small strip of kuan differential strip niya, nakuha din siya ipagawa sa kusa siya padaplin. Ako siya observe. Ayang width dari is just dx. Ang iyang length dayon is y. So our dA din dara would be equal to sa y times dx. Okay? So ang next sa nato na kuan din kadjot lang